Magandang araw po. Naway patuloy na pagpalain ng ating dakilang Ama, ang ating ginagawang pagtuklas sa buhay ng ating Panginoon Kristo. Ito ay dahil sa ating paghahangad na matupad sa atin ang nais ng Diyos na maging katulad ng kanyang bugtong na anak. Nasa serie tayo ng Live the Way Jesus Live at nais kong gumawa ng ikalawang bahagi ng ating pinag-aralan nung nakaraang linggo. Ito ay ang tungkol sa kanyang sikretong buhay. Hindi ito sa nais kong gawin lang ang bagay na ito. Ito ay dahil alam ko na mahalaga at kailangan natin ito na siya ay tunay na maging modelo sa atin. At ipapakita ko sa inyo na napakahalaga nga sapagkat ito ay may malaking koneksyon o kaya ay kaibahan sa pamamaraan ng Old Covenant. Malalaman natin ang bagay na ito. Sa part 1, mga kapatid, ay nag-focus ako sa sikretong buhay ng Panginoong sa so Kristo noong siya ay wala pa sa ministeryo. Tinutuklas natin ang mga bagay na hindi naisulat tungkol sa kanya na makikita lamang nung siya ay nasa public ministry na. Doon natin makikita kung ano ang mga pinaggagawa niya, na hindi na isulat subalit sa pamamagitan ng kanyang mga ginawa nung siya lumantad na sa publiko ay naiahayag na kung ano ang taglay niya sa buhay. Ipinakita ko sa inyo sa pamamagitan ng halimbawa ng aking isang kaibigan na naging dentista. Sa kapanahunan ko ay hindi pa gaano sikat ang mga ganito kaya nakakamangha na ang isang tao ay marating ang ganong kalalagayan. Pero yan po ay ginamit ko lamang upang ipakita sa inyo na malaki ang kaugnayan ng sikretong buhay ng Panginoon o ng tagong buhay ng Panginoon kung sino siya nung siya ay lumantad na sa publiko. Tandaan natin ang katotohanan na sa mga katulad kong nagkakaedad na ay tayo ay tayo ngayon dahil sa ating nakaraan, dahil sa ating nakalipas. At siguro ay maging ang kaalaman sa Biblia ay hindi rin ibinubuhos ito ng isang gabi o magdamagan kundi ito ay proseso ng buhay. Sa pamamagitan ng matagal na panahon ay kailangan mong matuto sa napakaraming aspeto ng buhay kristyano. Dito sa ating ikalawang bahagi ay tutuklasin natin ang kanyang pribado o sikretong buhay nung siya ay nasa publiko na. Nangangahulugan nito na ito na yung mga nakasulat tungkol sa kanya. Hindi na tayo manghuhula o mahirapang tumuklas pa sapagkat sila ay mga nakasulat dito pero ginagawa ko lamang po ito upang may outline sa atin sangayon sa ating kailangan para tayo ay makapamuhay nga na katulad ng ating Panginoon Yesu Kristo. Ano nga bang pinaggagagawa ng Panginoon kapag kasiya mag-isa? Ang salitang, He withdraw himself from the crowd ay paulit-ulit din na sinasabi ng banal na kasulatan tungkol sa Panginoong Isokristo na nangangahulugan na tila mahilig siya na umalis doon sa karamihan ng tao at nais niyang mapag-isa. Ano ang ginagawa ng Panginoon sa mga panahon na yan? O kaya ay sabihin natin, ano kaya ang kanyang dahilan? So pag-uusapan natin is the private or secret life of Jesus Christ. The private or secret life of Jesus Christ. Ang mahalaga na unang unawain natin dito sa ngayon sa sinabi ng Galacia 4.4 na ang Panginoon sa Kristo ay ipinanganak sa ilalim ng kautusan sa pamamagitan ng isang babae. Pero kung titignan natin siya ay nabuhay sa essence, katuruan o diwa ng New Covenant. At tandaan natin na yan ang dahilan kaya hindi siya nagkasala kahit minsan sa batas ni Moses. Ulitin ko po ang bagay na yan. For us to be able to live above the law of Moses is to live under the law of Christ or to live under grace. And that is the essence of the new covenant. Yan ang dahilan kaya ang Diyos ay nakipagtipan muli upang sa gayon ay magkaroon ng katagumpayan ang kanyang mga pinili, hindi na lamang mga Hudyo kundi tayo rin naman mga Kristiyanong Hentil ay magkaroon ng katagumpayan sa kasalanan at hindi lamang ang kinin ang kanyang pagpapatawad. Alalahanin natin na nagsabihin ng Panginoon, He who the Son sets free is free indeed. Ay hindi nangangahulugan na tayo ay pinalaya lamang sa kabayaran ng ating mga kasalanan, kundi inaasahan na ikaw ay mabubuhay ng katulad ng Panginoong Yesu Kristo nang sa gayon ikaw ay ganap na malaya sa kasalanan. Naunawaan po ba ninyo ang katotohanan ito mga kapatid? Ulitin ko po yan sapagkat yan ay napakahalaga nang sabihin ng Panginoon, He who the Son sets free is free indeed. Nasa Diyan chapter 8 po yan. Na nangangahulugan na hindi lamang tayo pinalaya sa kabayaran ng ating mga kasalanan kundi tayo ay pinapalaya rin sa kapangyarihan ng kasalanan upang hindi tayo magpatuloy sa kasalanan. At pinapatutuhanan niya ng sinabi ng Panginoon, He who follows me will never work in darkness. He who follows me will never walk in darkness. Diyan din yan sa chapter 8 ng John. Nakatandaan natin na ang Panginoon sa Kristo ay naparito sa maraming kadahilanan. Tinawag ko itong multitask vision of the Lord Jesus Christ. At isa sa mahalagang bagay na kailangan gawin ng Panginoon nung siya ay naparito, hindi lamang itatag ang kaharian ng Diyos, hindi lamang mamatay para sa ating mga kasalanan, kundi ang isa ay may pakilala niya ang New Covenant at kalaunan ay gaganapin niya ito sa pamamagitan ng kanyang pagdadala ng kanyang banal na dugo doon sa templo sa langit at yan ay pinapakita niya kung gaano kalaki ang kaibahan ng Old Covenant at ng New Covenant. At nais nice kong banggitin muli, Natayong mga hentil sa ngayon ay hindi tayo sakop ng Old Covenant, nangangahulugan niya ng Mosaic Covenant, ang tipan ng Diyos sa Israel sa pamamagitan ni Moises. Hindi tayo kahit kailan naging sakop noon. Yan ay pinapaliwanag ni Apostol Pablo sa Efeso 2.11 at sa mga sumusunod na talata. Sa pamamagitan ni Kristo at sa ating tamang proseso ng kapanganakan muli, doon lamang tayo pumasok sa bagong tipan at mapalang tayo sapagkat lahat na sa lumang tipan o sa Old Covenant ay bagsak sila sa pagsunod sa kautusan ni Moises. Nais ko rin sabihin sa inyo na yung mga kinalugdan ng Diyos dyan sila ay nakatingin sa Mesias o kaya ay pinaniwalaan nila ang Panginoong Yesu Kristo nung siya ay naparito sa lupa. So nang naparito ang Panginoon ay ipinakilala niya at ininagurahan niya ang New Covenant at pagkatapos nung siya umakyat sa langit ay talagang tinupad niya na ito. Para po sa bagay na yan ay basahin niyo ang Hebrews 9 and 10. Dala niya ang kanyang sariling dugo, inihain ito para maganap ang pakikipagtipan ng Diyos sa mga tao. At bilang tanda na ito ay tinanggap ng Diyos sa kapanahunang yan, ay bumaba ang banal na espiritu na hindi na nananahan sa labas ng mga mananampalataya, kundi siya ay pumasok sa mga mananampalataya bilang selyo na tinanggap na sila ng Diyos. Yan ang sinasabi ng Ikalawang Korinto 1.20 at 21 at pagkatapos ay sa Efeso 1.13 at 14. Ang banal na espiritu ang selyo ng Diyos sa kanyang iglesia. Kaya nga't kapag ka hindi nagtataglay ng Espiritu ng Diyos ang isang mananampalataya ay hindi siya kay Kristo, Roma 8.9. Nagpapakita rin ito na bago siya lumabas sa publiko ay alam na alam niya na ang covenanting sapagkat yung kanyang pagpasok sa ministeryo na una nang ginawa ang pagpapabautismo ay hindi po yan bautismo ng pagsisisi kundi yan ay bautismo ng pakikipagtipan niya sa Diyos na sinabi ng Diyos, This is my beloved son in whom I am well pleased. Natupad sa kanya ang sinabi ng awit 25.14 na ganito, The Lord confides in those who fear Him. He makes His covenant known to them. Nangangahulugan na ang Panginoon so Kristo ay may tutuhanan pagkatakot sa Diyos nung siya ay nabubuhay because He fully understood the covenants, not only the old covenant and the new covenant. By the way, sa mga kapatid na nagtatanong kung tayo ba ay nasa new covenant na, kailangan pa ba natin ang old covenant? Ganito po yan, mga kapatid. If we are truly in the new covenant, we need to understand the old covenant, not the Old Testament. Sapagkat alam natin ang kaibahan ng dalawang yan, yung Old Testament at saka yung Old Covenant. Ang Old Testament ay mayroong 39 books, pero ang Old Covenant na tinutukoy ay ang tipan ng Diyos sa Israel sa pamamagitan ni Moises. Mahalaga pa rin po na malaman natin at maunawaan natin ang Old Covenant dahil makikita nyo sa aklat ng Hebrews ay maraming comparison dyan. Yan ay upang makita natin na sana'y huwag na natin pakanasain ang Old Covenant kahit hindi tayo kasundo ng Panginoon doon. Dahil failure po yan. Kaya nga sinabi ng Diyos, a time is coming when I will make a new covenant with the house of Israel and with the house of Judah. It will no longer be like the covenant I made with them when I led them out of Egypt, out of the land of slavery. Ay dahil sa panahong yan ay papunta na sa pagkabihag ang mga Israelita dahil sa hindi nila natupad ang tipan ng Diyos sa kanila. Pero balik ako rito mga kapatid sa katotohanan, ang Panginoon sa si Kristo ay nabuhay sa essence ng New Covenant at unawang-unawa niya ang bagay na ito. Punta tayo sa ating pangalawang punto. He taught his followers secret life and practice. Tandaan natin, yan po yung ating tinutuklas dito tungkol sa sa si Kristo. The Private or Secret Life of Jesus Christ, part 2 po ito. At ang pangalawang punto natin, He taught His followers secret life and practice. Secret life and practice. At para maunawaan ninyo, sa totoo po, yan ang ating ginagawa sa panahong ito. Doon sa mga hindi nakaunawa sa New Covenant, ay talagang ang practice nila ay kung di halo-halo ay nandoon sa old covenant. 'Yun ang inaangkin nila. Tandaan po ninyo ang katotohanan 'yan at 'yan ang dahilan o isa sa mga dahilan. Kaya si Pastor Arthur ay gigil nagigil talaga sapagkat alam ko kung ano ang dulot ng old covenant bukod sa hindi naman tayo kasundo ng Diyos sa bagay na 'yan. Ngayon po kung ang Panginoon ay nagturo ng mga sikretong buhay na dapat isa pamuhay ng kanyang mga tagasunod sa panahon na nasya ng nandirito bilang tao, ay nangangahulugan nito na ito ang mga pundasyon ng kanyang mga pagtuturo. Basahin ko po sa atin ang Matthew chapter 5 beginning verse 1 to 8. Nais kong makita niyo ang katotohanan ito mga kapatid katulad ng aking sinasabi rito. Matthew 5, 1 to 8. Now when he saw the crowd, he went up on a mountainside and sat down. His disciples came to him, and he began to teach them, saying, "Ganito po ang mga unang itinuro ng Panginoon sa kanyang mga alagad." Verse three: Blessed are the poor in spirit, for theirs is the kingdom of heaven. Makikita nyo, ito po ang unang una sa pagkat nais niya na ang mga tao ay talagang magkaroon ng kauhawan sa Diyos. Ma-realize nila ang kanilang mga sarili na hindi sila makapamuhay ng kanilang sarili. So sinabi niya, Blessed are the poor in spirit for theirs is the kingdom of heaven. Pag wala kang parang pagnanais, paghahangad sa Diyos sa iyong loob, that means the secret hindi mapapasayo ang kingdom of heaven of kingdom of God. At sinasabi ko ito sapagkat maraming kristyano ay gusto nilang ipakita sa mga iba yung tinatawag na exuberance, yung parang buhay na buhay sila, parang nandun ang kanilang laging excitement at kagalakan sa kanilang kalalagayan. Pero sa Panginoon, sabi niya, Blessed are the poor in spirit for there is the kingdom of heaven. Ang tanong ko sa iyo, meron ka bang matinding kauhawan para kang namamalimos sa Panginoon? Poor, dukha ka sa iyong espiritu doon sa loob upang mapasayo ang pag ng Diyos. At ipinapakita ko sa inyo, ito ang mga turo ng Panginoon kaugnay sa private or secret life of Jesus Christ. Hindi naman siguro siya magtuturo ng mga ganito na hindi niya naging buhay ito. Yan ang bawal na bawal sa Panginoon. He always do what he preaches. Yan ang ating Panginoon sa Kristo. Karanasan niya ang mga bagay na ito, nangangahulugan, nakasulat o hindi, ay makikita natin that Jesus Christ always longs to be filled with the presence of God. Basahin niyo ang Hebreo 1.9 at dyan yung makikita that there is always a longing for the Lord Jesus Christ in His Spirit to be filled with the presence of God. Sinabi niya sa verse 4, Blessed are those who mourn for they will be comforted. Gusto ba ito ng mga tao, mga kapatid, katulad ng sabi ko, ang mga kristyano sa ating kapanahunan gusto-gusto nila yung mga buhay na buhay na pagkakatipon, nandiyan ang mga sigawan, parang idinidiklara nila ang tagumpay nila na sila'y matagumpay at alam nyo iniinganyo nila ang salibutan sa ganyang bagay. Nakakita na ba kayo na mga kristyano na nagdadala rin ng mga watawat iniwawagayway sa kalye habang sila'y nagmamarcha at pinapakita nila na marami silang bilang. Mga kapatid, Those are the ways of the world. Sa Panginoon at sa kanyang pagtuturo ay makikita natin na ito ay sa ating sikretong kalooban. Doon sa ating espiritu, yun ang mahalagang bagay sa Diyos. At alam natin, tayo ay nabuborn again sa ating espiritu na kalaban ng gusto ng ating laman. gusto gusto ng laman yung magpakita tayo ng kasiglahan. Subalit, nais ng Diyos that there is a groaning inside us. Yan ang sinabi na Apostol Pablo sa 2 Corinthians chapter 5, kung hindi ako nagkakamali, ay verse 3. Na sinabi niya, we groan longing to be clothed with our heavenly dwellings. At sa Romans chapter 8 verse 20, the Lord subjected the world into frustration and we groan. We groan Tingnan nyo, meron po tayong groanings para tayong hirap na hirap sa mundong ito. Bakit? Kasi ayaw nating maging katulad ng salibutan ito. Now, kung ikaw ay makipag-engganyohan sa salibutan na ipinapakita mo na ikaw ay buhay na buhay din at talagang masaya ka, nandun ang excitement lagi sa'yo. Those are the ways of this world. Kaya pansinin ninyo ang mga ng mga Kristiyano kailangan ay magkaroon sila ng mga tagapanguna na tila buhay na buhay. Old covenant style po yan. Kailangan nilang sumigaw para ideklara ang kanilang mga tagumpay. Pero sa mga totoong nakakakilala sa Panginoon at nais nilang maging katulad ng Panginoon at sa turo ng Panginoon, There is a groaning deep inside us. We groan every day, sabi nga ni Apostol Pablo, because there is still the grip of sin in us. Hindi tayo nakukontento kapag ka ikaw ay may Espiritu ng Diyos sa iyong kalalagayan. Hindi ka nakukontento hanggat hindi ka malaya sa iyong kasalanan. You are not only declaring that you are free from sin. There is a groaning deep inside you knowing that only God can set you free ang tanging dios lang pero kung ikaw ay masaya ka na sa iyong kalalagayan kahit merong kang kasalanan patuloy na nakahawak sa iyo nakapulupot sa iyo hindi ka pinapakawalan at gusto mong ideklara at sabihin na ikaw ay malaya that is foolishness that is a lie and i believe you will never have the help of the holy spirit to set you free from your bandages Verse 5, Blessed are the meek, for they will inherit the earth. Meekness is deep inside us. Sometimes it manifested outside. Pero basahin ko pa ang verse 6, Blessed are those who hunger and thirst for righteousness, for they will be filled. Nagaganap ba sa atin ang ganitong kalalagayan? Do we hunger and thirst for righteousness? Na makagawa tayo ng matuwid sa mata ng Diyos nang tayo ay magkaroon ng kapunuan. Sinabi ba niya sa verse 7, Blessed are the merciful, for there will be shown mercy. Meron tayong kahabagan sa ating loob sa mga nakikita nating kalalagayan ng maraming tao. And we pity them, we empathize with them, and we sympathize with them. Because deep inside us is the mercy of God. Verse 8, Blessed are the pure in heart, for they will see God. Yang bagay na yan ay ang Diyos lang ang nakakalam sa kalinisan ng ating puso, kalinisan ng mga hangarin sa ating mga ginagawa, kalinisan ng mga hangarin para sa iba. Pero ang nais nice kong makita nyo rito ay yoong ipinakita ng Panginoon o sa mga katuruan ng Panginoon ay most of the inner, most of the inner person of you. Later on ay nagturo naman siya ng mga krimen sa ating kalooban. Sikreto sa ating kalooban. Malala niyo 'yung turo niya tungkol sa pagpatay. Na sinabi ng Panginoon in connection with the old law, sabi niya, hindi niyo ang sinabi ng lumang kautusan, huwag kayong papatay. Pero sinasabi ko sa inyo ngayon, sabi ng Panginoon, ang sino mang may galit sa kanyang puso laban sa kanyang kapatid ay pumapatay na. Sa old law ni Moises para sa Israel, kailangan mong kumitil ng buhay para ikaw ay mamamatay tao. Sa batas ni Kristo, sa mga Kristiyano na pinananahanan ng banal na espiritu, sa kanilang kalooban, sa kanilang espiritu, nandudoon ang conviction ng banal na espiritu na kahit yung mga masasamang hangarin para sa isang tao ay inihalin tulad niya na sa pagpatay. And that is a crime deep inside us. Sinabi pa niya, narinig ninyo nung una, huwag kayong mga lunya. Ngunit sinasabi ko sa inyo ngayon, again, nagpapakita siya ng pagkakaiba ng Old and New Covenant at sinabi niya, Subalit sinasabi ko sa inyo, sino mang may mahalay na pagnanasa sa isang babae ay nangangalo niya na sa kanyang puso sa babae iyon. Iyan po ang sinabi ng Panginoon. Nangangahulugan nito na meron tayong mga kasalanang nagagawa sa ating kaluoban at kung hindi tayo maging aware na ito ay agad na alisin sa ating buhay, ay unti-unti gagapusin niya tayo tungo sa pagkakasala, tungo sa kamatayang espiritual. Those are the examples of crimes within. At sa tingin ba ninyo, si Kristo ay meron ng mga bagay na yan? Ako'y naniniwala na kahit ano pa ang gawin mo sa Panginoon, ay hindi siya magpapanatili ng mga ganitong mga kasalanan sa kanyang kaluoban na nangangahulugan na malinis ang kanyang sikretong buhay. Pag binasa pa ninyo ang chapter 5 and chapter 6 ng Matthew, ay makikita nyo yung mga secret virtues. Mga sikreto naman ito. Mahilig talaga ang Panginoon ng secret virtues. At nais nice kong makita ninyo ito. Sabi niya, and when you give, do not let your left hand know what your right hand is doing ang ipinapakita ng Panginoon dito, ang nais nice niya na makuha natin, ay talagang kung magbibigay ka rin lang sa mga nangangailangan o sa iglesia, ay dapat sikreto talaga. Kung yung sarili mong kamay na katabi lamang ng iyong kanan, yung kaliwa mo, ay hindi niya dapat malaman. Nangangahulugan yan ng extreme ng paggawa ng tagong kabutihan sa iyong buhay nangangahulugan na kung meron kang paghahangad sa mga papuri, pagtanggap, pagkilala ng tao sa iyong mga kabutihan, hindi mo ito magagawa. Sinabi pa niya tungkol sa prayer. And when you pray, do not be like the hypocrites. For they love to pray standing in the synagogue to be seen by men. But when you pray, go to your room, close the door, and pray to the Father who is unseen. So that he who sees what is done in secret will reward you. Alam niyo sa old covenant, nandoon yung kanilang corporate prayer. Meron pa rin turo ang Panginoon tungkol sa corporate prayer. Sa Matthew 18, 18 to 20. Pero kung tayo ay hindi makapanalangin ng sikreto at nais nice natin na laging nandoon tayo sa karamihan ng mga prayer gathering. Pero wala tayong personal na talagang pakikipag-ugnayan sa Diyos ng malalim. Karamihan na nangyayari sa mga prayer gathering ay pakitang tao. Sorry po, hindi ako laban sa pananalangin kasama ang kapwa mga mananampalataya. Turo ng Panginoon yan, sinabi ko nga po. Subalit kung wala kang ginagawang malalim na pananalangin sa iyong pag-iisa, lalabas ng iyong pananalangin o paghahangad na manalangin lagi nakasama ang mga kapwa mananampalataya, lumalabas na yan ay pagiging mapagpakitang tao. Isa pa na itinuro ng Panginoon na dapat gawin ng palihim ay ang tungkol sa ating pagfasting. Alam natin na sa old ay talagang grabe ang impact ng fasting sa Panginoon. Marami tayong makikita niyan sa Biblia. Halimbawa kay Hezekiah, kay Jehoshaphat at ng mga panahon ng mga hari na dinidigma. Isa sa paraan nila ay talagang nag-aayuno sila at ipinapakita nila sa Diyos ang kapakumbabaan. Subalit may sinasabi ang Biblia tungkol sa pagpapasting na hindi nagugustuhan ng Diyos sa Isaiah 58. Basahin po ninyo yan at makikita nyo na hindi lahat ng fasting ay kinalulugdan ng Diyos. Ang isang bagay na makikita natin diyan ay yung pinangingibabaw ang pag-aayuno sa pagsunod at pagiging mahabagin at paggawa ng kalooban ng Diyos. Sa pamamagitan ng pag-aayuno na ganyan na hindi naman tayo marunong maging masunurin sa utos ng Panginoong Kristo ay lumalabas na minamanipula natin ang Diyos sa ating ginagawa na pag-aayuno. Hindi natin mapapalitan ang magagawa ng pagsunod sa mga batas ni Kristo sa ating pagpapakasakit sa ating mga sarili. Mas mahalaga sa Diyos ang pagsunod kaysa sa ating mga sakripisyo. Binabanggit yan sa panahon ni Haring Saul sa 1 Samuel chapter 16 inaasahan na tayo ay magkaroon ng pagpapaliban sa ating mga pagkain pero huwag nating pangibabawi ng mga pagsasakripisyo na ganyan kung tayo ay hindi maging masunurin sa mga batas ng Panginoon. Ito po ang isang bagay na nakikita ko sa mga Kristiyano. Lagi silang may emphasis sa mga bagay-bagay na kanilang magagawa sa Diyos. Pero yung pagsunod, hindi gaanong binibigyan ng diin. At dyan po ay nakakalungkot sapagkat alam natin, hindi yung mga pagsasakripisyo ni Satanas o ng mga anghel ang hinahanap ng Diyos, kundi yung kanilang pagiging masunurin dahil yan ay kaharian. Sa lumang tipan ay yan ang hinahanap ng Diyos ang pagiging masunurin ng kanyang mga pinili. Pero nais kong maunawaan natin ang katotohanan na sa New Covenant ay hindi lamang yung pagsunod natin, kundi yung bukal sa ating puso na nais nating sundin ang Panginoon, nanduduo ang kagalakan na gawin nito, nanduduo ang dahilan na pag-ibig natin sa Kanya, yun ang hinahanap ng Diyos. Makikita nyo, yung galing sa loob ay numalabas lang sa panlabas na manifestation nito, ang pagsunod sa ating dakilang Diyos. Kumusta naman kaya ang tungkol sa worship ng Panginoon? Kung titingnan natin sa kanyang kapanahunan sa Matthew, Mark, Luke dyan, mga sinulat ng mga evangelista, ay wala tayong makikita na katulad ng mga ginagawa ng Old Covenant People. Kalimitan na ginagawa ng Panginoon kasama ang kanyang mga alagad ay imnals. Ano ang imnals? Ito ay may mga salita na totoo na maganda tungkol sa Diyos. Those were Teams, at wala itong ganong kilos na katulad sa old. Alam niyo sa old mga kapatid, ang kanilang mga pagsamba at pagpupuri sa Diyos ay talagang nandunang physical, gamit talagang physical. Malala niyo si David, nang kinuha niya ang kaban ng tipaan para dalhin doon sa tabernakulo, ang kanyang ginawa ay he danced with all his might. Natural po yon sa old. Sila ay inuutosan ng Diyos na talagang gawin ito dahil ang old covenant, mga kapatid, ay dapat yung maunawaan na ito ay mga pampisikal, karamihan dyan ay panlabas na anyo, at ang kanila namang mga tatanggaping gantimpala ay mga bagay sa mundong ito. So natural lang po yun. Kaya yung pagtatas ng kamay, lift up your hands to God and shout out to God with the voice of triumph. Tama lang yun. Yung pagparakpak ng malalakas, tama lang po yun. Yung mga pasigaw-sigaw, pagtalon, pagsayaw, okay lang po yun. Walang masama doon. Pero hindi niya ba napapansin na sa panahon ng Panginoon ay hindi ganyan? Sapagkat ang pagsamba ay baguna sabi ng Panginoon. A time has come and has now come that those who worship the Lord, must worship him in His spirit. Kung titingnan niyo yung spirit diyan, espiritu ng tao na nangangahulugan sa ating kalooban, nandoon ang pagpupuri, nandoon ang pagsasaya sa Diyos, nandoon ang ating mga tunay na pagpapasalamat sa kanya, sapagkat sa ating espiritu nakikipag-isa ang espiritu ng Diyos natutuwa ang Diyos sa bagay na yon. At hindi ito sa mga panlabas na gawain. Kaya yung ginagawa ng maraming mga pagpupuri, talagang parang nahaluan na ito. Ipagpaumanhin nyo ang salitang yan pero maging maingat tayo because that is not like Christ. Christ never does like David. Malala ko yung sa Juan 11 na noong ipanalangin niya Si Lazarus ay sinabi lang ng Panginoon, I thank you Father because you always hear me. I thank thee Father because you have hidden these things from the wise and the learned. Napakasimple ng Panginoon kapag kasi ay gumagawa sa panlabas. Pero kung naniniwala, masigit niyang pinapahalagan ang nandoon sa loob. Kaya the next time sukatin mo ang iyong tunay na pagsamba, Huwag doon sa karamihan ng tao. Madaling magpuri dyan, madaling sumayaw dyan. At dahil na rin doon sa mga udyok ng mga tagapanguna, ay talagang mapapasigaw ka, mapapatalon ka. Gusto ko kayong bigyan ng halimbawa. Halimbawa, sasabihin ng MC, sino rito ang tunay na pinagpala? Itaas nila ang kanilang mga kamay at pumalakpak ng isang minuto sa Panginoon. Ayan po ang ginagawa sa ating kapanahunan yung mga hindi naman talaga totoong pinagpala, yung bigat na bigat sa kanilang mga sunarinin sa mundong ito, napapagaya na lang sila and that becomes hypocrisy. Anong klaseng worship yan? Pero ang tunay na pagsamba na nais ng Diyos doon sa loob, gawin mo yan sa kabila ng maraming problema, ng iyong maraming pagdadaanan, dapat kang sumamba, magpasalamat, magpuri sa Diyos. Yan ang nais ng Diyos na pagpupuri sa New Covenant. At malala nyo si Apostol Pablo sa aklat ng Filipos nung siya ay panahon na nasa loob ng bilangguan, sasabihin niya sa mga nasa labas, Rejoice in the Lord always again. And I say rejoice, rejoice. At hindi lang yan sinasabi rin ni Apostol Pablo para hikayating magpuri at maging masaya ang mga Kristiyano sa Diyos. Ginawa nila ito ni Silas sa loob ng kulungan, pagkatapos silang bugbugin at ipangaw, ibartolina sila ay nagpuri sa Diyos at doon ay nakaranas sila ng kakaiba mula sa Diyos. Nakukuha niyo na wa ang ibig kong sabihin dito mga kapatid. Kung wala akong naipapakita ng mga halimbawa sa inyo, huwag niyo pong paniwalaan. Pero pinapakita ko, this is the life of Jesus Christ. Some of the things that He done within him, sa kanyang kalooban, ay kakaiba sa ating mga ginagawa sapagkat nagpapakita ito na halo-halo pa rin ang ating mga pamamaraan doon sa mga katuruan ng Old Covenant at ang turo sa atin ng ating Panginoon. Maging sikreto tayo sa mga bagay-bagay na ginagawa natin na alam ko na yan din ang kanyang buhay. Do you live like the Lord Jesus Christ in your secret life sa mga aspetong ito? Nawa nga po mga kapatid. So maging aware tayo na yung ating mga ginagawa ay hindi katulad sa lumang tipan ng Diyos. Pag-usapan natin ang pangatlong punto tungkol dito sa ating pinag-uusapan, the private or secret life of Jesus Christ. At ang pangatlo natin, He loves and prefers communing with the Father. Ulitin ko po. He loves and prefers communing with the Father. Sinabi ng Mark 135. Mark 135. Very early in the morning while it was still dark, Jesus got up, left the house and went off to a solitary place where he prayed. Ang ganitong ginagawa ng Panginoon ay paulit-ulit din sa banal na kasulatan. Isang bagay na makikita natin ay bibihira niyang isama ang kanyang mga alagad sa kanyang ginagawa. At ang nakikita ko dyan ay sapagkat nahihirapan maging ang mga alagad na gawin ang ganitong kanyang nakagawian. Nakasiyahan ng Panginoon ang humihiwalay sa kanyang mga alagad at manalangin mag-isa nang sagayon ay makipag-ugnayan sa kanyang ama. At sino po sa atin ang gusto ng ganitong mga bagay? Yung tayo ay pupunta sa isang lugar na tahimik, wala tayong makakasama, upang magkaroon tayo ng pribadong panahon sa ating ama. Ginugusto lang marami sa atin. Dito ha, tingnan nyo ang inyong mga sarili. Ginugusto ng maraming Kristiyano ang lugar na kung saan ay maraming Kristiyano lalo na sa ating kapanahunan. Maraming Kristiyano ay talagang gumugugol ng mahabang oras sa mga mall. Minsan ay nagpupunta rin ako sa mga mall. Minsan ay daladala ko ang aking mga notebook kapag hindi na masyadong gumagana ang aking kaisipan sa mga tahimik na lugar. Minsan doon din po ako nauupo. Pero ang mahirap sa ganyang mga lugar ay maraming distraction sa ating mga mata. Ganon din sa ating kaisipan. At yan natin makikita ang isang bahagi ng buhay ng Panginoon. Masigit niyang pinapahalagahan ang pagugugol ng oras upang makapanalangin sa kanyang ama. Lucas 5.16 Lucas 5.16 But Jesus often withdrew to a lonely places and prayed. Dito lang sa sinabi ni Lucas ay makikita natin, he often withdrew. Ibig sabihin ay palagian niyang ginagawa ang bagay na ito kung paano itinala ni Marcos na ang Panginoon din ay humihiwalay sa kanyang mga alagad para makapag-isa sa Ama. Ay ganyan din ang sinasabi ni Lucas dito. He withdrew to a lonely places and prayed. He withdrew to a lonely places. Nais ko po na kayo na ang tumuklas sa maraming pagkakataon na ganito ang ginagawa ng Panginoon na iniiwanan yung maraming tao, pagkakataon sa ministeryo at pagkatapos ay makipagugnayan sa kanyang ama. Isang bagay na dapat nating malaman ay iniiwanan ng Panginoon yung mga tao na kusaan ay nakaranas ng mga himala sa pamamagitan niya. Nakangahulugan yan, na sa pagkakataong yan ay talagang kung titingnan natin sa ating pananaw bilang mga tao ay sikat na sikat na siya doon sa mga taong yon Gusto siyang dumugin ng mga ito. Subalit sa mga pagkakataong yan, ang Panginoon ay aalis at pagkatapos ay pupunta sa isang lugar na tahimik upang doon ay makapag-isa kasama ang kanyang ama. Kalaunan ay pupuntahan siya ng mga alagad o kaya ay hinahanap siya ng mga alagad at nasusumpungan siya na mag-isa. Isang talata pa sa Hebreo 5.7 ay ipinapahayag sa atin kung ano ang buhay ng Panginoon sa kanyang sekreto kapag ka siya ay napag-isa o nais niyang mapag-isa ay ipinapakita sa atin dito sa Hebreo 5.7. Sabi dito, During the days of Jesus' life on earth, he offered up prayers and petitions with fervent cries and tears to the one who could save him from death. And he was heard because of his reverent submission. Kung hindi nyo pa narinig ang explanation ko tungkol sa bagay na ito, nais nice kong muling ipakita sa inyo kung bakit gustong gusto ng Panginoon ang mapag-isa at makipag-ugnayan sa Ama. Ito ang isang bagay na ipinapahayag sa atin ang banal na kasulatan kung ano ang ginagawa ng Panginoon kung kaya't nakahiligan niya ang makipag-isa sa kanyang ama. During the days of Jesus' life on earth, na nangangahulugan niyan na hindi lamang minsanan, kundi sa tanang pamumuhay ng Panginoon, lalo na siguro sa panahon ng kanyang ministeryo, pero ako'y naniniwala, maging sa panahon na hindi pa siya pumapasok sa ministeryo, ay ginagawa na ng Panginoon ang bagay na ito, lalo na nung aware na siya sa kasalanan. At sinabi niya rito, He offered up prayers and petitions with fervent cries and tears to the one who could save him from death. Siya po ay laging gumigibig sa Ama. Gustong gusto niyang gumigibig sa Ama. Bakit po kaya? Sinabi rito, to the one who could save him from death. Ano ibig sabihin nito? Ibig ba sabihin nito ay ito yung panahon na nalalapit na ang kanyang kamatayan? Hindi po. Ang nakikita ko rito ay halos araw-araw na nananalangin ang Panginoon ng katulad nito ng may paggibi at pananangis sa Ama sapagat merong pressure ng kasalanan sa Kanya. At para hindi siya mahulog sa kasalanan, na itinuturing niya na kamatayan ay kailangan gawin niya ang bagay na ito. Ito ang isa sa mga dahilan. Kaya gustong gusto ng Panginoon ang mahiwalay sa marami ay upang makipagniig sa ama at hilingin ang bagay na ito sa kanya na sana ay hindi siya mahulog sa kasalanan. Para sa Panginoon, isang kasalanan lamang ay kamatayan. Alam natin na isang kasalanan lang sa hardin ng Eden ay nahiwalay ang tao sa Diyos, hindi na naulit. Ganon din naman dito sa pangalawang Adan, o kaya ay huling Adan, na tagapagligtas sa atin sa kasalanan. Kailangan ay mapanatili niya ang kanyang sarili, na hindi magkasala at dito natin matutuklasan na kaya pala hindi nahuhulog sa kasalanan ng Panginoon ay sapagkat matindi ang kanyang pananalangin at paggibik sa Ama, hinihiling niya na iligtas siya sa mga bagay na ganito. Ipinapasakop niya ang kanyang sarili at nakita naman natin ang resulta nito. Sinasabi ko nga lagi na kalimitan ay umiiyak na lang tayo hindi ko alam sa inyo ano mga kapatid ay umiiyak na lang tayo kapag ka tayo ay naging biktima na ng kasalanan sakalang man tayo umiiyak sa Diyos pero kung titingnan natin dito ang Panginoon ay talagang siya ng panahon upang mapag-isa sa Ama at ito ang kanyang iniiyak sa kanya hindi lamang siya nag-enjoy sa presensya ng Diyos hindi lamang siya umaawit doon talagang gumigibik siya dahil meron ding pressure sa kanyang laman na nais nito ng mga bagay sa mundong ito katulad natin. Subalit naligtasan niya lahat ng bagay na ito dahil doon sa kanyang private life ay meron siyang ginagawa na ngayon ay nakikita natin. Ito ay ang paggibig sa ama, pag-iyak sa kanya at paghiling na nawa ay hindi siya mahulog sa kasalanan. That is one of the private life of Jesus Christ. He love and prefers communing with the Father. Isukat natin diyan ang ating mga sarili. Do we love and prefer communing with the Father? O mahilig tayo sa karamihan ng tao? Kapag ka mga outing, merong mga gawain, ay talagang diyan tayo hindi uma-absent. Pero doon sa ating personal life ay hindi natin nagagawa. At kailangan malaman natin ang katotohanan ito na ang dahilan ng ginagawa ng Panginoon na ganito ay dahil ayaw niya na magkasala. Tayo, ano ang ating mga ginagawa sa ating pagibig, pag-iyak sa Panginoon? Hindi ba ito mga paghingi ng mga material na bagay, mga pangangailangan, katugunan ng problema? Pero kailan tayo nanalangin na sasabihin natin sa Panginoon? Panginoon, ayaw kong magkasala. Huwag niyo akong pahintulutang magkasala kahit isang beses lamang sa Panginoon, yan ang pinakamabigat na dalahin niya sa pananalangin. Punta tayo dito sa ating ikaapat na punto at ating panghuli sa pagkakataong ito. At ito ang nais kong makita natin sa The Private or Secret Life of Jesus Christ. Pangapat natin, He refused popularity. He refused popularity. Alam niyo sa dami ng himalang nagaganap sa buhay ng Panginoon at nakikita at nararanasan ng mga tao. There are always tendencies or there were always tendencies na talagang itanghal siya na bilang celebrity. Ibig ko sabihin ay pasikatin siya, sikat na sikat siya. Pinupuntahan siya kahit ng mga hindi mga Israelita para makita at maranasan siya. Pero ang mga bagay na ito ay tinatanggihan ng Panginoon at yung nakita natin na he withdrew from the crowd ay sapagkat iniiwasan niya ang maging celebrity. Alam nyo, ito ang hanap ng maraming tao base doon sa pangako ng Diyos kay Abraham na I will make your name great. Gustong gusto ng maraming kristyano ang maging dakila sa mundong ito na ngayon ay titingnan natin na tinatanggihan ng Panginoon. Kailangang alam natin ito. Mamay makikita nyo kung bakit. Pero basahin ko sa atin ang John 6.15. Ganito ang sabi niya. Jesus knowing that they intended to come and make him king by force, withdrew again to a mountain by himself. Diyan ay makikita natin na dahil sa dami ng mga nararanasan ng mga tao sa kanya, ay potential siya na mag-lead sa mga tao para maging hari sa kanila. Maging hari para pakinabangan at hindi maging hari sa kanilang buhay para sundin. Yun po ang plano ng mga taong ito. At ano ang ginagawa ng Panginoon? He withdrew from this crowd. Aalis siya. Alam niyo, maraming mga mga ngaral ay talagang ina-advertise ang kanilang mga planong gawin sa mga tao. Nandun ang paniniwala nila nagagawa ang Diyos ng Himala. Pero kung titingnan nyo, sa dulo nun ay sila ang nagiging sikat, sila ang nagiging kilala. Lumalaki ang kanilang mga tagapakinig at tuwang-tuwa sila sa mga bagay na ito. Pero ang Panginoon never, never tatanggihan ng Panginoon ang pagiging sikat kung kaya't iiwanan niya ang maraming tao. Tignan niyo ang sinasabi ng Panginoon tungkol sa pagkuha ng kaluwalhatian. Nangangahulugan nito na kung tinutulig sa niya ang mga pagkuha ng kaluwalhatian. Alam natin na kalaunan sa dulo ng kanyang ministeryo, isa ka lamang niya sinabi sa ama, glorify me with the glory I have with you from the beginning of the world. Pero kung o obserbahan natin na sa kanyang mga pagmi ministerio he never intends to gain glory from the people. Basahin ko ang John chapter 5:41 to 42. John chapter 5:41 to 42. Sinabi ng Panginoon, I do not accept glory from human beings, but I know you, I know that you do not have the love of God in your hearts. Diyan ay makikita natin Sinasabi ng Panginoon, I never accept glory from humans. Bakit? Ayaw niya. Pangalawa, ang tao ay maraming pagkukunwari na papuri na matatanggap dyan. kaya maging maingat kayo because there are a lot of people who speak well in front of you but at your back ay sisiraan kanila at alam nila. At nangyari ito sa Panginoon, ang ganyang ginagawa ng mga tao. Pero Pansin ninyo ano mga kapatid, at ito ay para sa atin. Kaya pala ang Panginoon ay ayaw niyang kumuha ng kaluhalatian ay siyempre para maibigay sa Diyos ang kaluhalatian. Alam naman natin ang sinabi ng Diyos sa Old Testament, I will never give glory to another. At pinatay niya si Herodes sa Acts chapter 12 dahil kinuha niya, tinanggap niya ang kaluwalatian ng hangaan siya at pagsabihan siya ng magagandang papuri ng mga tao sa kanyang pagtatalumpati. Pinatay siya ng anghel ng Diyos. Pero ang sabi ng Panginoon dito, I know that you do not have the love of God in your hearts. Nangangahulugan yan na ang mga tao, lalo na sa mga mga ngaral, na mahilig tumanggap ng papuri, kinukuha ang kaluwalatian mula sa mga tao, sabi ng Panginoon, at ito ay revelation na dapat nating ingatan ang ating mga sarili because there are a lot of people who wanted to become celebrity at sila kinikilala at tinitingala bilang mga preacher at kapag ka sila ay mahilig kumuha ng kaluwalatian, sabi ng Panginoon, I know that you do not have the love of God in your hearts. Nangangahulugan yan na itong mga taong ito, kaya gumagawa ng mga bagay-bagay, lalo na yung mga nagpapasikat sa kanila, ay sapagkat mahal nila ang kanilang mga sarili. Hindi nila tunay na mahal ng Diyos kahit sabihin pa nila na mahal nila ang Panginoong Heso Kristo. Sa John 7.18, sinabi ng Panginoon, John 7.18, Whoever speaks of their own, does so to gain personal glory. But he who seeks the glory of the one who sent him is a man of truth. There's nothing false about him. Alam niyo, katotohanan ang sinasabing ito ng Panginoon. Bagamat una sa lahat ay sinasabi niya ito tungkol sa kanya na dahil hindi siya kumukuha ng kaluwalhatian sa kanyang sarili, ay nakakapagsalita siya ng mga katotohanan. Pero ipinapahayag at ipinapakita sa atin dito na kapag kang isang mga ngaral ay Mahilig tumanggap ng kaluwalhatian mula sa tao. Kalaunan ay nagiging sinungaling yan. Nagiging sinungaling yan. Siyempre, para makakuha siya, nandiyan yung mga pagpapatawa, comedy, kung ano-ano -no pa. Nagsagayon ay gumanda ang kanyang reputasyon sa mata ng mga tao. Pero, dito natin makikita, they become liars. They become untrue. Kaya next time mga kapatid, iwasan din natin ng sobra-sobrang papuri. Yung mga salitang anointed, yung mga salitang kung ano-ano. Tignan niyo ang mukha ng mga taong yan kapag kasi natutuwa sa mga papuri. There is always a tendency. Number one, yung sinabi niya kanina, you do not have the love of God in your hearts. And number two, they are not a man of truth. Hindi sila mga lalaki at babae ng katotohanan. They are liars masquerading as angels of God but are servants of Satan. Sa 1243, 1243, sinabi rito ng Panginoon, For they love human praise more than praise from God. For they love human praise more than praise from God. Isa sa mga mahalaga para sa mga mga ngaral, ano na, itong tinutukoy dito ng Panginoon ay mga leader ng Israel. Pero tingnan nyo, no, na kapag ka ang isang mga ngaral ay gustong-gusto niyang makakuha ng papuri ng tao, talagang gagawa siya ng mga kasinungalingan, hindi katotohanan kung ano-ano ang kanyang ginagawa sa halip na dapat niyang isipin na yung nagsugo sa kanya, yung tumawag sa kanya, ang dapat niyang bigyan ng kaluwalhatian. Ingatan nawa tayo ng Diyos sa ganitong mga paghahangad ng papuri. Kapag tayo ay nagiging celebrity na, mga kapatid, manangis tayo doon sa isang lugar na kung saan ay iligtas tayo ng Panginoon sa paghahangad sa ganyan. Kung nagahangad ka ng ganyan, yan ang hinahanap mo. Nakakakita ako ng maraming ganito. Yan ang katotohanan sa gawain. They love to become celebrity. Mga kapatid, withdraw from the crowd. Avoid anything that will give you glory of yourself. Sinisigurado ko sa iyo, tinanggap mo na sa iyong sarili ang lahat ng papuri, karangalan at kabayaran mo sa mundong ito. At wala ka nang makakamtan sa Panginoon, kundi ang nararapat sa iyo ang puot ng Diyos dahil mahilig ka sa parangal ng tao. Ang tanong ay bakit magalit nagalit ang Panginoon sa ganito? Alam niyo kung bakit? Sapagkat yan ang ginawa ni Satanas sa kanya doon sa kanyang kaharian sa langit. Naganap si Satanas ng kaluwalatian para sa kanyang sarili kaya nagawa niyang dayain ang trilyon na anghel. Naging self-centered siya doon. Siyang nais niyang maitaas at yan ang ikinagalit ng Diyos. Yan ang dahilan kaya galit na galit ng Diyos sa mga ganito at hindi ang ginawa ng Panginoon. Sigurado ko, he never intended to become great. Ang greatness ni Abraham, nakamtan lang niya nung siya ay patay na. Wala na sa mundong ito. At doon na siya nagkamit ng karangalan sa kaharian ng Diyos sa langit sa walang hanggan. Makikita natin doon si Abraham ang kanyang kalalagayan dahil hindi naman siya tumanggap ng karangalan dito. Pinagkalooban siya ng Diyos maging ng kayamanan pero kung titingnan ninyo, sa katandaan ay hindi niya na ito na-enjoy, na ipasa na lang ito sa kanyang mga salil Pero isang bagay na nais kong ibigay na babala sa inyo, na ang mundong ito ay pinupuno ng ganitong pag-uugali ni Satanas sa huling araw na ito. Alam niya na galit ang Diyos sa mga naghahangad ng karangalan sa kanilang mga sarili. Those who wanted to become celebrity, those who wanted to become popular at hinahanap yan ng maraming Kristiyano sapagat akala nila yan ay pagpapala mula sa Diyos. Hindi nila alam na yan ay deception mula sa Diablo. Ingatan nyo ang popularidad, ang kayo ay magiging parang sikat, artista, celebrity. That is the deception of the devil na alam niya na galit ang Diyos sa ganyan. Kaya yan ang ginagawa niya sa mga huling araw nito bukod sa mga maruruming gawain, immoralidad, ay ninanais niya na ang tao ay maging self-centered. Kaya tingnan niyo ang ating mundo. Sa ngayon ay talagang laganap itong mga ganitong mga kamera at sa halip na gagamitin sa ikaluluwalhati ng Diyos ay ginagamit ng marami para mapagkakiktaan. Nais kong sabihin sa inyo na hindi po ako tumatanggap ng kahit piso sa YouTube. Hindi ko nilakad yung pin na ibinibigay nila para magkaroon ako ng kita dito sa YouTube. Sapagat hindi yan ang aking hangarin. Ang hangarin ko ay maihayag ang kadakilaan at katutuhanan tungkol sa Diyos. Kaya doon sa mga mahilig sa titulo, mga Kristiyano, hindi po yung titulo sa mundong ito. Okay lang yon Halimbawa, iyan ay pinagpaguran nila na titulo na ibinigay ng ating gobyerno. Okay yon Pero tayong mga Kristiyano, kung ano-ano ang kinakabit natin sa ating pangalan dahil naghahangad tayo ng kasikatan. At ginagawa natin puhunan ng mga ito, hindi natin alam na ito pala ay bitag ng Diablo sapagkat galit ang Diyos sa mga mahilig sa titulo nawa ay matutunan nating takasan ang mga ganitong bagay na alam natin si Satanas ang gumagawa. Sa pagkakataong ito ay salaminin natin ang ating buhay sa ganitong pag-uugali ng Panginoon. Are we in this way Christ-like o iba tayo sa ginawa ng Panginoon na halimbawa sa atin? Magandang araw po sa lahat ng mga totoong kristyano, sumagana ang biyaya ng ating dakilang ama sa atin. Sumagana sa atin ang kanyang pagpapalang espiritual. Amen.